Mga kabum, kumusta? Ako to si JFG at today ngayong araw ituturo ko sa inyo kung paano ninyo mapapanatili na maganda yung space or mataas yung storage ninyo. Kung makikita nyo, kagaya ko, medyo mataas na or almost mapupuno na yung storage ko, 85 gig na out of 128 gb uh, gig ng storage. So ayaw natin na napupuno yung device natin kasi pag ito napupuno, anong nangyayari? Naglalag na yung phone natin or nagkakaroon ng kung ano-anong klase yung problema. So may mga solution dyan para madalas nababawasan natin yung space ng device natin na karamihan doon is sobrang simple lang, sobrang basic lang pero dahil sa sobrang simple niya, karamihan sa atin is hindi siya nagagawa. At ngayong araw, yun yung mga pag-uusapan natin. So tara, simulan na natin. na nagagawin natin, ito sobrang simple lang nito mga kaboom, simulan ko sa basic number 1 is itong gallery So, karamihan sa atin is nagdi-delete -de tayo ng mga videos or nagdi-delete -de tayo ng mga picture. Pero nakakalimutan natin minsan na yung device natin is may tinatawag yan na trash bin. Nakakaramihan sa atin, hanap tayo ng hanap ano ba yung problema, ano ba yung nagbabawas ng storage natin. Pero hindi natin alam, yung trash bin lang pala. So, bakit kita nyo, katulad na sa akin, yung trash bin ko, umaabot na siya ngayon ng 6, ay ng 7 gig. O sobrang laki. So ang gagawin lang natin, syempre delete lang natin to para at least makapag-free tayo ng space sa device natin. Yun yung pinaka-simple at yun yung pinaka-unang kailangan natin gawin. Bonus na lang to, uh, kung naka-Xiaomi kayo, Xiaomi yung device mo, punta ka ng file manager. Okay, hanapin nyo dito yung MIUI. Hanapin lang natin yung MIUI. Tapos, click nyo dito yung gallery. Tapos, pindutin nyo tong cloud. Hold nyo. Tignan nyo yung info. Yung details. Kasi minsan may laman yung cloud na to. Although pag inopen natin yan, makikita nyo wala namang laman. Pero pag tinignan natin yung details, minsan naabot yan ng 300 MB kagaya ng sa akin. Pero may mga time na yan ng 1 gig, 2 gig, 3 gig. So maganda, pwede nyo naman tong i-delete. 100% safe naman to at wala namang mawawala. Yun napupunta lang naman dyan sa cloud, is yung mga dinilit nyo lang din ng mga pictures at videos na napunta sa cloud storage ng MIUI. So pwede nyo yung i-delete 100% safe at wala namang mawawala sa device ninyo. Number 2 is pwede ninyong gamitin to yung Google Drive a uh, Storage Analyzer. So libre lang naman to 100% free lang naman yung application na to. Tapos dito makikita nyo kung ano yung pinakagumagamit ng storage ninyo. Although pwede nyo naman itong tignan sa settings ng device ninyo. Kaso nga lang, ang maganda kasi dito sa storage analyzer, kumbaga, more on mas detailed talaga siya. Kumbaga, nakikita nyo talaga uh, ilang gig yung nababawas na, for example, ito yung KineMaster, nakikita nyo na agad. Yung folder na to gumagamit yan ng 1.5 gig. Itong MIUI, gumagamit yan, 800 MB. Ito, 600 MB. Kumbaga, nakikita nyo na agad kung anong folder yung kailangan nyo tignan, kung ano yung folder na kailangan ninyong i-delete. ba? Diba? May part din dito, ito, yung mga videos ko 2, 2 gig images 300 MB di ba yung others ko 23 MB kumbaga um, malinis siyang tignan at madali yung ma-analyze kung saan ba yung uh, nagpapalaki ng storage ng device ninyo so pwede nyo tong install ilalagay ko na lang din yung link nito sa description Pangatlong paraan para mapanitili natin na maganda at mataas yung storage ng device natin para hindi mag log is ugaliin natin na mag-clear tayo ng cache files ng device niyo. So tama yung narinig nyo, hindi cache, hindi cache. So cache talaga kung ano yung tawag dun sa cache files ng device niyo. So para makita nyo yung cache files, open nyo lang itong social media niyo, kasi ito yung may pinakamalaking cache files or cache data sa device niyo. So for example, yung Facebook, hold lang natin to hanggang makita niyo yung app info, click natin yan. Okay, so makikita nyo storage natin is 1 gig Click natin yung storage. So makikita nyo, meron tayong uh, user data na 99 uh, gig or almost 1GB. Tapos yung cache files natin is 400MB. Ngayon ang gagawin natin, pindutin nyo yung clear data. Kasi ang pipindutin nyo dito, yung clear cache. Huwag nyo pipindutin yung clear data kasi mawawala yung mga username and password ninyo. So ang gawin nyo lang, click nyo lang tong clear cache. Okay? So makikita nyo nabawasan na yung cache natin. Pwede nyo din tong gawin sa Messenger, sa TikTok, uh, sa Facebook, uh, sa YouTube. Pwede nyo gawin to sa mga uh, madalas ninyong applications na ginagamit. Ngayon, kung ayaw ninyo na iniisa-isa nyo to, kasi sobrang dami ninyong files eh. Ito pa lang, for example, Google pa lang eh. ah uh, may kita nyo, ito may 600 MB cache files. So pag gagawin nyo to, iisa-isahin nyo lahat ng apps ninyo sa device ninyo, may hirapan kayo. Kasi meron ditong Google ito, ilang applications agad yung kailangan ninyong i-clear yung cache. So ang gawin na lang niyo, pag may cleaner kasi 'yung device niyo, pwede nyo itong gamitin. Kaso nga lang, ang problema kasi sa default cleaner ng device niyo, minsan hindi naman nakiklear 'yung lahat ng cache files ng device natin. Kung may ganun kayong klaseng problema, 'yung tipong 'yung built-in cleaner ninyo hindi nalilinisan lahat ng cache files ninyo, pwede ninyong install itong SD Okay, so maganda dito ang SD made uh, pro version na to. Ilalagay ko lang din yung link niya sa description. So madalas ina-upload ko na rin itong SD made kasi sobrang ganda ng application na to. So pindutin niyo lang tong scan. Okay, click lang natin, allow lang natin yung mga uh, kailangan niya. Click lang natin tong next, allow lang natin lahat. Okay, use this folder, tas allow lang ulit natin. Click natin yung next. Allow, ulit, uh, allow lang ulit natin. So, yung mga permission naman na binibigay natin is access para uh, ma-monitor niya, kumbaga, yung storage natin. Para alam na alam ng SD kung ano yung mga files na, uh, kuwari may duplicate images, may duplicate video, uh, ano yung, kumbaga, nakikita niya, ano yung uh, pwede nating i-delete at ano yung, uh, nai-scan nai niya yung mga mahalaga, nai-scan niya yung mga, ah uh, duplicated folder, empty folder at kung ano-ano pa. So all in one na to. So makita nyo may corpse finder, may system cleaner, may app cleaner. So lahat na yan, isang click nyo lang. Uh, pag pindot nyo na scan, automatic na detect nya na yun lahat. So ulitin ko, kung gusto nyo itong SD made, ilalagay ko yung link nito sa description. So yun mga kaboom, nakita nyo natapos na scan. So may kita nyo sa baba, uh, 2.9 GB. Di ba? So sobrang laki ng pwedeng malinisan gamit itong SD Made Pro pero nakita nyo kanina nung default cleaner lang yung ginamit natin 300 MB lang yung nakita nya nung in natin so ganun kaganda yung SD Made Pro so maganda rin dito madami din siyang uh, options dito like for example itong duplicates may kita nya lahat ng images na magkakamuka na pwede nyo namang i-delete yung uh, ka-duplicate file nya at kung ano-ano pa so pwede nyo din itong lagyan ng uh, scheduler so para automatic na maglilinis siya kahit tingin niyo gamitin so automatic na lang siya na uh, lilinisan yung phone niyo depende kung anong schedule yung ginawa niyo and last tip ko mga kaboom para makatipid kayo lagi sa storage niyo para laging malaki yung storage niyo ito yung pwede ninyong gawin so ang gagawin niyo pwede kayong mag-install ng mga cloud drives so by default naman may tinatawag naman tayong Google Drive na built-in, naka-install naman to agad sa device ninyo. Ang problem nga lang para sa akin itong Google Drive is hanggang 15 GB lang yung kaya niya. Ano ba yung Cloud Drive? So para siyang drive na nasa internet securely. So hindi naman yan ma-access ng mga basta-basta. So ang maganda dito, hindi nakalagay yung mga videos ninyo, lalo na yung mga malalaking videos ninyo. Pwede ring movies, music, Uh, mga pictures, wag lang siguro kayo maglagay ng mga sensitive na video or pictures dito sa Google Drive or kahit anong cloud drives kasi alam niyo na. Pero for ano lang kung sa tingin niyo lang kinakabahan kayo pero kung hindi naman, pwede niyo din naman ilagay. Ngayon may ire-recommend ako sa inyo na magandang cloud drive na ito, sobrang ganda nito, ito yung Terabox. So bakit ko to ni-recommend? Nire kasi hindi lang basta-basta ang 15 gig yung kaya niya ibigay. So kaya niya magbigay sa inyo ng uh, 1024 gig. So katumbas niyan is 1 terabyte. So napakalaki. So pwede kayong maglagay uh, dito ng almost 1000 movies, 'di ba? So sobrang dami. Ganun kalaki yung pwede niyo ilagay dito sa Terabox. At ang napakalupit dito mga kaboom, itong Terabox is 100% free. So hindi to um, hindi tayo sponsor dito mga kaboom, lahat ng pinakita ko sa inyo is ito lang yung mga uh, ginagamit ko. So gumawa lang ako ng bagong account kasi hindi ko naman pwedeng ipakita sa inyo yung ginagamit ko na account sa TeraBox. Kasi madami kong nailagay na doon na files. Yung mga videos ko, yung mga backup videos na ginawa ko sa YouTube, lahat doon nakalagay para pag may kailangan akong balikan, may kailangan akong tignan uh, titignan ko na lang kaysa naman lahat ilagay ko sa cellphone ko so 100 videos lang puno na agad yung phone ko pag ganun yung ginawa ko pero makikita nyo after ng lahat ng ginagawa natin after ng dinami-dami ng videos na nagawa natin sa channel natin seventy uh, 77 gig lang yung laman ng phone ko although lahat ng uh, videos na nagawa ko nakastore lang yon sa mga cloud storage So yun lang mga kabong sana nakatulong sa inyo yung video na to kahit papano para mapaluwag yung storage ng device ninyo. Huwag mong kakalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Share nyo na rin to sa mga friends ninyo para alam din nila lahat ng tricks na to. Ingat kayo palagi at maraming salamat.